back for another video. And in this video po, matagal-tagal na rin na hindi tayo nakapag-update ng ating G-Credit increase. Kung ano na bang progress dito, kung may growth ba tayo dito sa ating G-Credit offer. We all know naman na si G-Credit po is different from G-Loan and G-Give. Si G-Credit po is powered by CIMB Bank, while si G-Loan and G-Give is powered by Fuse Lending. So magkaiba po yung humahawak sa kanila. So ito pong si G-Loan and G-Give by Fuse Lending is madali lang po tayong ma-increasean dito. So dependent po si G-Loan and si G-Give sa ating G-Score. Kung gaano kataas yung G-Score natin, ganoon din naman yung offer na may bibigay nila sa atin. And of course, iba-iba rin po yung assessment ni G-Loan and G-Give sa atin. Si Fuse Lending po kasi talaga ang nagbibigay sa atin ng offer talaga kasi is powered by Fuse Lending po sila. Para sa akin, napakadali pong ma-increasean sa G-Loan and G-Give. Tapusin mo lang yung loan terms, magbayad ka lang on time. Pag mataas yung G-Score mo, is mataas po talaga yung chance na mas ma-offeran kanila ng mas mataas. Then, meron din naman sila exclusive offer sa'yo. Like sa akin, nagkaroon ako ng offer sa G-Give sa 100,000 pesos which is limited time offer lang yun. But at least nagamit ko siya at napakinabangan ko talaga yun. So may mga ganong offer po si Fuse Lending sa atin. Para napagdali magkaroon ng loan offer doon. Then, ang laki po ng chance kasi na mas ma-offeran tayo ng higher amount doon compare dito sa G-Credit. Anyways, ang journey ko dito sa G-Credit ay lagi kong sinishare sa inyo from the beginning. So meron po tayong offer dito na kauna-unahang offer is 4,000 pesos. So yun po yung offer sa atin ni CIMB Bank. So anyways ha, CIMB Bank yung term ko kasi si G-Credit po ay powered by CIMB Bank. So siya yung humahawak sa G-Credit. Siya yung nag-i-evaluate, siya yung nag-a-assess sa atin kung magkano yung loan offer. Siya yung nagmamonitor ng ating payment behavior kung karapat-dapat ba tayong increasean. Kasi nga, banko po ang humahawak sa G-Credit. So 4,000 pesos po yung kauna-unahang offer. Then after a couple of months, increasean po tayo ng 3,000 pesos to make it 7,000 pesos na po yung offer ni G-Credit. Matagal po talaga ng usad, hindi ko na nga po matandaan kung ilang months na siya bago na offeran kasi parang about 6 months, ganun, 7 months bago na offeran ng ganito ha. Hindi talaga talaga kay G-Loan ng G-Gives na parang talaga natin ma-offeran. So dito, parang mag-aantay tayo kung kailan tayo bibigyan ni G-Credit ng increase. Anyway, sa previous video ko, na-share ko sa inyo na nagbayad po ako doon ng total due ko sa aking G-Credit. So sa last video ko lang yun ha, na-share ko doon sa inyo on how to convert G-Credit to cash via CIMB Bank app. So na-share ko yun sa inyo doon yung process sa pagbabayad, din sa pagre-replenish, din sa pag-uutang ko ulit doon. Then ngayon lang po, na-notice ko after 2 days or 3 days ata, binisit ko kasi yung aking G-Credit app. Si G-Credit app po kasi hindi siya nag-notify kung may increase, hindi siya ganun eh. So nung in-open ko yung aking G-Credit, nagulat ako kasi nag-iba na rin yung itsura ng dashboard niya, hindi na siya yung usual na dashboard. Then nakita ko, 10,000 pesos na yung credit limit ko. So grabe, kababayad ko lang po nung total due ko kasi lagi ako nagmi-minimum amount due dun eh. Actually, nung last video ko nga, yun lang talaga ako nagbayad ulit ng total amount due. Nagawa ko nun dati kasi is minimum amount due lang po yung binabayaran ko para kahit paano maunti-unti ko siya hanggang ma-paid ko siya. So ang dami kasing demand about conversion ng G-Credit to cash by CIMB Bank. Kaya ang ginawa ko po noon sa previous video ko, nagbayad ako ng total amount due. So hindi ko naman po aakalain na this time may increasean tayo ni G-Credit ng 3,000 pesos again. So by 3,000 po yung increase natin dito, no? Kasi nung una kasi 4,000 yung offer niya, tapos plus 3,000 naging 7,000. 7,000 plus 3,000 naman naging 10,000. Nakakatuwa lang kasi may usad po, diba? But anyways po, ang G-Score ko po is ngayon is mababa nga po. Mababa na po sa akin to itong 591 na G-Score kasi mostly talaga nasa 600 plus ako, then 700, nagsa 700 na ako before. Pero kasi parang issue talaga ni GCash ngayon to yung pababa ng pababa yung G-Score. Actually din naman, hindi rin naman talaga ako frequent gumamit ngayon ng GCash app kasi hindi ko siya everyday nagagamit. But ganun pa rin naman, dito ako nagpipay bills, syempre nagbabayad ako ng mga loans dito or mga kahit anong babayarin dito. So unlike kasi dati na ginagamit ko talaga to as payment method sa lahat ng mga transaction ko. So ganun, kaya bumaba rin yung G-Score ko. Anyways, parang wala naman din kinalaman talaga naman sa G-Score si G-Credit kasi hindi naman talaga dependent si G-Credit sa G-Score natin eh. Yung increase po natin dito sa G-Credit ay hindi po nakaasa at nakasandal dito sa G-Score natin. Anyway po, ang maximum credit limit na pwedeng i-offer sa atin ni G-Credit is 50,000 pesos na. So, alam nyo ba dati, ang maximum credit limit daw ni G-Credit is 10,000 pesos. So, yan kalauna, nag-increase siya, naging 30,000 pesos yung maximum credit limit. So, ngayon po, ang credit limit niya na is 50,000 pesos na. So, glad kung ma-operan tayo ng ganun kataas, no? And alam ko din, mag-i-increase pa talaga to. Kasi ang ganda po talaga gamitin ni G-Credit kasi dahil revolving credit limit siya, kapag binayaran mo yung utang mo, magagamit mo ulit yung binayad mo kasi revolving nga siya, nagre-replenish din siya. So
yun yung maganda sa G-Credit. Unlike kay G-Loan tsaka kay G-Gibbs is kapag nagbayad ka, hindi siya revolving. Hindi mo ulit magagamit yung binayad mo. So, ganun po siya. Anyways, yung mga tips na pwede kong i-share sa inyo on how to increase our G-Credit limit is, of course, pay your bills on time. So, huwag kayong mag-delay dito, huwag kayong mag-due dito. Okay lang po magbayad on time. For example, every 15th of the month ay yung due date mo. Kung gusto mong 15th, agad talaga magbabayad. Right? Wala pong problema dun. Huwag na huwag ka lang talagang mag-delay kasi ginagawa ko yan, nagagawa ko rin yan. But, advantage pa rin kung magbayad ka ng mas earlier, diba? Then, huwag na huwag ka talaga pong mag-delay at magkaka-due dito. And regarding naman sa paying minimum amount, yung kung nakaka-affect ba siya doon sa bibigay sa atin ni G-Credit ng increase, is no po. So, ako po, nagiging practice ko pong magbayad ng minimum amount due talaga last year lalo. Nasusunod-sunod yung pagbabayad ko ng minimum amount due kasi ang plan ko po noon is babayaran ko siya ng minimum amount due until ma-paid ko yung whole amount. Kasi medyo mabigat din, di ba? Kung whole amount, babayaran mo din. Although revolving naman siya. Pero tinay ko yung ganong process to let you know na legit po na hindi po yung nakaka-affect sa ating pag-i-increase sa G-Credit offer. So, hindi rin po siya nakaka-affect doon sa payment behavior natin kasi binayaran din naman natin kasi yung interest nun. So, privilege lang po dahil meron pong ino-offer or choices si G-Credit to pay with the minimum amount due kung hindi natin kayang bayaran yung total amount due. So, wala pong kaso yun. So, napansin ko lang po sa G-Credit, ang pinaka-basis po nila is yung credit score natin outside the GCash app. Sabi ko nga tayo niya, hindi siya nakadepende sa G-Score. Depende po si G-Credit interest sa ating credit score. Then, sa ating assessment and evaluation ni CIMB Bank sa atin. Alam niyo naman kung gaano ka-strict yung bank, di ba? Pagdating sa assessment, sa evaluation, then pagdating sa ating credit scoring, so doon po siya nakatingin. And of course, malaking bagay na hindi tayo kailanman nag-due dito or nagkaka-delay dito. Ganun lang naman, wala naman po akong ibang ginawa talaga dito. Wala pong magic dito. So nagantay lang din po ako kung kailan ako ma-increasean. So nakita ko po is pataas ako ng pataas, hindi po ako bumababa. So kapag na-increasean ka pala dito, pataas ka rin ng pataas. Never naman ako naging pasaway din sa aking payment. Siguro yun yung nakikita ni G-Credit sa atin. Yung ating payment behavior, yung ating credit records dito. So mahalagang mahalaga po sa kanila yon sa evaluation nila sa atin. So para po sa inyo na hindi pa na-increasean, so tryin nyo lang po kasi hindi po talaga siya instant. So tulad po, ang tagal ko rin nag-antay, parang after 6 months, hindi po siya instant na may increasean ka talaga. So patience lang tayo dito. Ito po talaga yung assessment eh, kapag banko yung may hawak sa atin. Unlike doon nga sa G-Loan ng G-Gibbs, sa Lending Corp po yung may hawak sa kanya. So magkaiba po talaga sila. So yun lamang po. Anyways, kapag may katanungan kayo, you can comment down below naman. Try ko po yung best ko na masagot kayo based on my experience ha. So yun lamang po. So I hope may natutunan kayo sa video ito. I hope nakatulong tong video sa inyo. Kung nagustuhan niyo yung video, please don't forget to like, share, and subscribe. And click niyo po yung bell button para updated kayo sa lahat ng mga videos ko like this. Thank you for watching this video. Bye!